to my channel! Yes! Hello! Hello! So, muna sa lahat, babati muna ako sa inyo ng happy New Year! Wow! I'm in love with you. Yun na. So, for today's video, ngayon gagawa tayo ng review sa pinakamura na brushes na makikita natin sa Shopee. So, nandito siya ngayon. Yay! So, ito siya. So, in-order ko yung bamboo makeup brushes na kung saan sobra-sobra talagang daming sales na nakikita ko. So, trinay kong umorder kasi luman na rin yung mga brushes ko. So, ito siya. Tapos, may kasama siyang, concealer. Yan. Walang nakalagay na brand. So, nagkakahalaga siya ng 160 pesos sa Shopee. Plus, magsi-shipping fee pa. So, di bali 50 pesos. 210 pesos. Yan. So, meron din akong in-order na sponge. Ito yung Huda Beauty daw. Na sponge yan. So, nagkakahalaga siya ng 30 pesos. So, 11 brushes. Yan, 11 brushes siya. 10 brushes. 1, 2, 3, 4. It comes with this. So, naka-plastic pa siya. And then, yan. So, yan ang kasama niya. So, concealer siya. So, itatry natin to kasama ng mga brushes. Okay? So, yun guys. Let's get started! Ito yata yung bopping brush. Bopping brush. Kung saan yung sa mukha. Yun, Then, this one is contour. This is a flat brush. I think this is blush. And then, yan. Magkapareho yata sila. So, I think this one is kabuki brush. And, this is I don't know. Pero pwede rin siya yata sa foundation. So, try natin siya. And then, we have 1, 2, 3, 4, 6 brushes. I think this is for highlighter, eye brushes, eye makeup. So, may dalawang blending brush. We have yan. So, medyo lang siya. So, yan. Okay naman siya. Maganda naman yung consistency niya. Maganda din pag kita niyo ba? So, nakaka-blend naman siya ng maayos. So, ang trick lang sa pag-ganito, sa pag-makeup using brushes, pag-blend ng foundation, kailangan dab-dab rin siya, katulad ng ginagawa niyo sa sponges. Because pag ginanang-ganon yun, magkakaroon ng streaky lines. So, hindi natin kailangan yun kasi masira yung makeup natin, masira yung base natin. Tapos magmumukhang meron ka talagang makeup or parang alam mo yun, nagiging matanda ka. So, yan. What the fuck? May sumama sa book. So, alam niyo kaya ito yung napili kong foundation kasi mahirap siyang i-blend. Yan. Mahirap kasi siyang i-blend. Para sa akin. Yan, so nakita niyo guys. So, ganyan lang, dab-dab lang siya. Huwag yung hihigitin yung brush ng papaganon kasi parang nakakaroon siya. So yun guys, gagamitin na natin yung kasama niyang concealer. So yan. And then, yan. So, for concealer, white. Ito yung black brush. Medyo malaki siya. Alam niyo yung parang pampinta. So yan. So, I think this one. So, ito lang siya. Medyo malambot yung concealer. Okay. So yung brush na lang din yung gagamitin ko sa pag-blend. Sana mag-blend ko. Or pag hindi yung bang sponge na. Pero I think kaya naman yung brush.
Ang products na binili ko, ilalagay ko sa description box. Saan ko binili sa Shopee. So, thank you. Yan. So, for brush naman, for powder brush, I'm using Nichido powder brush, powder foundation. Yan, so set na lang natin. Yan, so, as far as I tried the product, maganda naman yung mga brushes. Kumpara sa 160 pesos na ilalaan ninyo, maganda naman siya. Ito, sa tabi-tabi, na brush, na pangkilay. So, yan. Dito na tayo. So, yun guys. Tapos na yung kilay ko. So, wala silang kasamang spoolie. So, gagamit na lang ako ng ibang brush. Guys, dala ko naman tayo sa eyeshadow. So, gagawa tayo ng look. Yung pang glow up look na naman. So, let's start with the brown. Brown. Alam yung pag-makeup ang painting lang yun. Yung pinipaint lang. So, maganda yung brush. Maganda yung brush. Minsan nakakita mo ba? So, ngayon naman, kukuha tayo ng dark red. Dark red. Yan. Tapos, kukuha tayo ng blue. Lagyan natin. Ito lang, sa gitna. Kasi nabasa ko yung blue daw ngayon ay ang lucky color ng Year of the Rat, Metal Rat. So, yun. So, para banasin naman tayo sa unang video. So, basta na ako gamitin yung kamay kapag nilalagay ko yung mga shadow sa eyelids ko. Rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Highs, been in these skies. I was stuck there, feeling paralyzed, but I'm up now. We all too late to fall. Yeah, anyone coming up, I left them all. Never look down when it's risk involved. I got guts, got a lever, gonna rush it off. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been Naglagay na ako ng false eyelashes and I will be back. Guys, nakapaglagay na ako ng false eyelashes. Yan. So, pipikit mo na ako. Diba? So, kasunod naman, contouring. So, sa pag-contour, gagamitin natin yung brush natin. We are the apocalypse and a bed that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up. I'm too great to be landed. Rise up. Way too great to be standing. stop us, fly by them like choppers. Better took those risks. Hold one of my fists, we fire starters. One of them a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could pass. Look at my eyes, I'm on the rocks. Rise.
guys, tapos na yung makeup natin. So, yan yun, no? So, I'll be right back. Magpapalit na ako ng damit. See you! Matthias, be wondering. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Work. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Tapos na tayo sa aking look. Yan. So, ano yung masasabi ko sa mga brushes na trinay natin? First of all, masasabi ko is okay siya. As in, okay talaga. Kasi sa mga beginners dyan na kung saan hindi nyo pa kayang gumamit ng maraming brushes and then nagtatry pa lang kayo mag-makeup, super duper okay sa inyo to. Kasi nabibigay yung alam nyo yun, yung hindi naman siya yung talagang full ng brushes, but it is okay for beginners. Second, very affordable. Affordable. Why? 160 pesos. In 160 pesos, meron na kayong 11 pieces of brushes. So, sa mga branded na brushes, magkano ang isa? 82 ang isa? And then dito, 160, 11 brushes. So, hindi ko naman inaano na bumili kayo ng ganito, ganyan-ganyan. So, sa mga nagpa-practice na mag-makeup, bagay na bagay talaga to sa inyo. So, sa Shopee, alam naman natin na madaling mag-shop ngayon sa online. So, I recommended these brushes, bamboo brushes. Yan. So, super ganda niya at ang dali niyang gamitin para sa mga beginner makeup. Isa pang masasabi ko dito is very magaan siya. So, ang gaan-gaan lang siya. So, hindi siya pwede na travel friendly kasi mahaba siya, hindi siya yung pwede yung yung maliliit lang, like this one for blush, like this one for foundation, yun. So, yun lang yung masasabi ko na pwede yung pan-travel. Pero, all in all, maganda talaga yung brushes. Yun, maganda talaga yung... So, yun guys. Tsaka, thank you rin pala dun sa nagregalo sa akin ng damit na ito. Kay Jo Marie Ira. And, of course, kay Tita Karen na rinigaluhan ako ng makeup ngayong New Year. And, also, yun guys, magsi-shoutout lang ako. So, shoutout ko yung 15 subscriber ko. So, welcome 15 subscribers sa family natin. Wow! And of course, shoutout nga pala kay Jose, kay Carla, kay Kristia, kay Hyacinth, kay Kirk, kay Gisrel, tsaka kay Chano. And of course, hindi ko pa kilala na subscriber. So, comment ninyo kung ano yung mga pangalan nyo and isa-shoutout ko kayo, ha? And then, of course, thank you so much sa panonood. And please subscribe and comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong gawin sa channel kong ito. And hit the notification bell para ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ako ng video. So, thank you so much sa panonood. See you next vlog. See you. Bye-bye. See you.